Hello, magandang buhay sa inyong lahat. This is Alfred Maximo ng Watermax Enterprises. Welcome to my YouTube channel. Today, ang topic po natin is about a water refilling station monthly maintenance. So, magkano ba talaga ang uh, uh, maintenance ng machine ng isang water refilling station? Well, uh, hindi ko na patagalin pa. Mabilis na video lang po ito. Pag-usapan natin kung magkano talaga ang kailangan yung gastusin sa filter. Ito, about lang to sa filter, ha? Hindi po ito kung saan in general. Ito ay about sa filter replacement lang. Magkano ba ang maintenance ng water refilling station machine filters? Okay. Para sa mabilis lang po na ano, andito po sa akin yung mga filter. Ito, ito, Video ko po, ha? Ayan. Katabi ko yung mga filter. Okay? So, ayan. Okay? So, nakita nyo na Okay Ngayon, magkano ba to? Ito mga to Okay, FYI Ito po, lahat po ito ay may iba't ibang sukat Magkakamukha po siya ng itsura Pero magkakaiba po siya ng sukat Okay? Magkakaiba po siya ng sukat Now, para malaman nyo po yung proper na paggamit sa water refilling station equipment kailangan malaman nyo po kung anong filter size ang kinabit ng inyong supplier. Sa so Watermax Enterprises, as I said, kami po ang pinaka-efficient at pinaka-magandang sistema na ginagamit sa water refilling station industry. Now, ito po ang pinagkaiba. Sa Watermax, ang monthly na pinapalitan po ng machine niyo ay itong dalawang to. to Monthly maintenance. Ngayon, hindi ko na papatagalin. Magkano po ba ang presyo nito? Ito po ay 100 pesos plus 100 pesos equals 200 pieces! Opo, tama po ang narinig nyo. 200 pesos lang po ang gastos ng isang water refilling station na maintenance filter. Yes, hindi 2,000 pesos. 200 pesos. Ito lang po ang pinapalitan monthly. Mandatory po yan. Gamitin nyo po o hindi, ito po ang papalitan nyo po per month sa inyong water refilling station equipment. Dalawang piraso lang. Ito ay, tiyatawag natin, yung sinabi kong sukat, isang 10 microns. Nakita nyo po ba? Ayan. 10 micron UM. Ibig sabihin ng UM ay micron nominal. Ayan. 5 UM. Okay? ah oh, nominal, micronominal. Okay, so yun po ang ibig sabihin yan. So, this is 10 micron and 5 micron. Ito po ang pinapalitan ng water refilling station nyo monthly. 200 pesos lang, mga kaibigan. So, yun lang po ang monthly maintenance ng water refilling station. Sir, ano po yung narinig namin na mas malaki po ang pinapalitan? Ganito po kasi yan. Sa watermax, magkano ang ginagastos po namin sa maintenance ng machine? So, meron po kasi kaming apat na filter na magkakaiba naman po ang sukat. So, kagaya na sinabi ko, sa susunod na buwan, halimbawa, uh, January, in-install yung machine mo. February, magpapal ka ng filter, dalawa lang. So, 200 pesos lang yon. Tapos, the following month, magpapalda ka naman kayo ng filter hindi na po 200 pesos. Kasi po, papalitan nyo na po ng sabay yung post-treatment. Ito kasi, pre-treatment po ang tawag dito. At yung ipapalit nyo po ay post-treatment. So, ito na po. Mayroon na pong 1 micron nominal. Ayan. 1 micron nominal. So, okay. So, ito pong 1 micron at saka ito. Ayan. Carbon So ito po yung papalitan niya po every 2 months. So mangyayari po magsasabay po ito apat. Ngayon sir, magkano po yung 1 micron? Ang presyo po niyan ay 100 pesos lamang po ulit. So 100 pesos po ito plus ito equals 700 hindi. <laughs> 100 plus, one, plus 200 is 300 damay niyo po ito na uh, nagtatanggal magtatanggal sa ng uh, chlorine taste odor. Kaya CTO ang tawag namin, chlorine taste odor. Ito ay filter cartridge po na tumatanggal ng chlorine taste odor. Ang presyo po ito ay 700 pesos lang. So, 700 plus 300 equals magkano? 1,000 pieces! Yes! 1,000 pieces po ang inyong gagasasin every 2 months. Okay? Ngayon, magkano sir ang ang competition nyo? yung isang taong supply ng uh, filter? Magkano? So ibig sabihin, every 6 months meron kang maintenance na 1,000. So times 6, meron po kayong 6,000 pesos na every 2 months. Tapos meron kang 200 times 6 is equivalent to 1200. Now, magkano po ang gagastuin nyo po? Sabi ko nga tenaims ko na sa 6. So 12 plus uh 6,000 7,200. Ito po ang 1 year supply na filter. Yan, ito po 1 year supply ng filter. 7,200 pesos lang po. Ang tanong ko sa inyo, Mahal po ba yung 7,200 na filter replacement sa loob ng isang taon? Siyempre, napaka tipid po niyan. Ngayon, kung nag-decide kayo na maglagay pa po kayo ng 20 micron, nasa inyo po yon. Meron pa po kasing 20 micron na tinatawag. to 20 micron naman yan. Nakita niyo po ba? 20 micron. Ayan. Okay. 20 micron, usually ginagamit namin sa mga deep wells. Yung bago pumasok sa system, meron pong 20 micron UM. Papalit po kasi ang butas niyan. 10, uh, 20 micron, uh, 10 micron, 5 micron, sorry, at saka 1 micron. And 1 CTO, yung carbon taste odor. So, yan po yung mga klase ng filter na pinapalitan ng water refilling station na monthly po na pinapalitan po ng mga water refilling station. So, sa mga water refilling station, uh, payo ko lang sa inyo. Huwag niyo naman masyadong tipidin yung mga customer niyo. 100 pesos lang naman ang filter eh. To provide a good quality drinking product of water, dapat po yan, mag-replace po kayo ng filter ng regular. Okay? So, sa mga naggustong pumasok sa water industry, choose nyo po ang Watermax, ang best water refilling station provider in the Philippines. You can call 0272 at sa Globe naman ay 0916-644-4406 Magkita-kita po tayo sa susunod na live video ko Marami po akong i-discuss sa inyo regarding sa mga technicalities ng mga water refilling station Tandaan, hindi lang po ako water refilling station owner Ako po ay water refilling station engineer and designer and system Lahat po ginagawa ko po And uh, as I said pagdating sa water treatment Diyan po hindi papahuli ang watermax. Kami po ang uh, nakakagawa ng iba't ibang klasing system na kailangan po sa pangbahay, sa restaurant, sa hospital, dialysis center. So lahat po yan ginagawa ng watermax enterprises. Kahit sa pad-desalination system sa barko, kaya po namin gawin yan. So yan. So this is watermax. And uh, thank you very much for uh, continue. Uh, subscribing my YouTube channel. So, please click the bell button and subscribe to my YouTube channel para mas updated po kayo sa mga water refilling station na detalye na dapat nating malaman at uh, dapat nyong busisiin. Okay? May water station ka man o wala, at least lamang po ang may alam. At least, alam nyo po kung ano yung maintenance at proper na paggamit ng mga machines na ginagamit po ngayon sa water refilling station business. Okay? So, ganito lang po muna ang aking live video. Magkita kita tayo sa susunod na uh, segment ko sa WaterMax TV. Uh, I-follow nyo po ang aking YouTube channel. Ayan, tatlo po ang aking YouTube channel. Alfredo Maximo, my name. Alfred WaterMax and WaterMax Enterprises. Sige po. See you guys. Bye-bye.